Hi guys! Welcome back to my channel. This is Marge Izon, and for today's video, we're going to do the makeup with mask on. For today's video, we're going to do the makeup with face mask on. So first, I want to show you this cute headband. So, nabili ko siya sa kaibigan ko na nung high school ako. And personalized siya. May note siya, guys. Here. So, yung pangalan ng shop niya is WJR's Handmade. Kikita niyo ba? Ayan. WJR's Handmade Creation. So, ilalagay ko to sa description sa baba. Kung gusto nyo rin mag-try, bumili. Buksan na natin. So, tignan nyo guys. Ang cute niya. Para siyang dog tag. Charot lang. Ang hirap pala nitong ilagay. Charot. So cute niya guys. Cutie. Ito niyo ba? Ang cutie niya. Ang cute. So let's start. First thing I need is this SHAWILL BB cream. So 3 araw na tayong puyat. Nilalagay ko ta sa under eye ko. Just like that. So guys, nakita niyo naman sa description, sa title ng vlog na to, na makeup with face mask on. So, hindi tayo magpo-focus sa ilalim. So, dito lang tayo sa eye. Kasi hindi naman siya makikita. Ayun na ba? So, lalagyan lang natin yung mga may tigyawat. Scars. Dark spot. Dito sa nakikita. So, nag-light na siya guys. Medyo hindi nahalata yung eye bags natin. Next is this YOYOSO 4-color eye shadow. Walang tayo ng konti dito.
itong pinaka-dark sa kanila. And, ito lang natin ng pakonti-konti. Ito lang natin. Sa kabila. Another sa and then we're going to use this color. Parang may glittery itong color na to. So brown yung ginamit ko guys para makita rin siya. And brown talaga yung ginagamit ko sa eyeshadow ko kapag nag-eyeshadow ako kasi ito yung bagay sa color ko, sa skin tone ko. Ganyan lang siya guys. Diba? Pak na pak. Cute. So, next step is I use this BILENA. It's a BILENA clear eyebrow mascara. So, hindi ako gumagamit ng pangkilay. Tapos nakikita niyo naman guys, meron akong kilay. And kapag nagkikilay ako, mas kumakapal, so hindi siya bagay sa akin. Kaya ang ginagawa ko, clear na lang and ayan. Pinabrush ko na lang siya. Next. So our next is this Maybelline Falsies Lashlift. So it's the newest product ng Maybelline and it says na lash lift. So na-try ko na yung lash lift before and nagustuhan ko siya guys. Sa mga salon, meron silang ganun lash lift. So parang i-curl, paano ba yun? Iunat niya yung pilik mata mo. So, parang para mabuhay siya. So, para maganda siyang tinitignan, diba? Pagka gising mo. So, ganda-ganda ng eyelash mo, diba? So, yan. Nagustuhan ko kasi yan. So, gusto ko siyang itry kasi maganda rin yung mga reviews niya sa mga napanood ko. And, mas maganda yung lash lift talaga kaysa dun sa eyelash extension. So, na-try ko yung eyelash extension before, but nakakalagas siya ng pilik mata. So, hindi ko yun nare-recommend na gamitin or gawin ninyo guys or magpagawa kayo ng ganun guys. So, ito
itatry natin siya and tignan natin kung talagang malilift niya yung eyelash natin. So, excited ako. Ang ganda ng ano niya, guys. So, try natin. Mas mukhang maganda siya. Kita niyo ba? Guys, nakikita niyo naman yung camera yung ginagamit ko. Salamin. Yan. Guys, mukhang maganda siya. Diba? Nakita niyo? Parang nabuhay yung eyes ko. So, cute niya. Mas maganda talaga siya. Maganda siya, guys. So, ang sabi din dito, waterproof siya. So, itatry din natin mamaya yan. Mamaya natin malalaman kung talagang waterproof na siya. Kung gaano siya tatagal. And so far, gusto ko yung pag-lift niya. Diba? Kita niyo naman. That's the last step that we need to do, and we're going to put the face mask on. So, ang cute, diba? So guys, ang cute nitong face mask na na-order ko. Meron siyang nakalagay na Bible verse sa left side. So, nakikita niyo naman yun. So, nabili ko siya din sa friend ko and ilalagay ko din sa description below dito sa video na to yung kung saan ko siya nabili. So, tatlo yung binili ko and lahat meron siyang Bible verse. For only 130 pesos. So, ilalagay ko sa description below kung saan ko nabili yung face mask na to. So, try nyo rin, guys. So, I think we're done. So, guys, it's night. And our lashes is still on. So, diba? Ang ganda pa rin niya. So, that is the end of our video. Thank you for watching. Kung may gusto kayong mapanood sa channel ko, please comment down below. And kung hindi pa kayo nagsusubscribe, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you for watching. Keep safe. And God loves you, so do I. Mwah!